morning. Andito tayo para sa isang halaman na napakaganda. At ito yung red cherry philodendron. Pag-uusapan natin ay ang red cherry philodendron. Ito po siya. Nilagay ko sa table para makita nyo. Ayan. Itong red cherry philodendron ay so napaka-attractive. Ito, similar siya sa itsura ng black cardinal, guys. Kasi yung dahon niya, shape niya, ganyan, na kapag siya ay sumibol, ay heart shape siya. Karamihan po ng philodendron ay kapag sumibol ang bagong dahon, pagkabukan yan ay heart shape po ang karamihan yan. Dinahandahan ko lang siya para makita nyo ang beauty niya. Ito po ay napakagandang halaman na alagaan. Hindi siya araw-araw na dinidiligan, guys. Ang karamihan ng philodendron, 2 beses lang dinidiligan sa isang buwan. So, ibabahagi ko sa inyo yung pagdidilig ng mga philodendron, any kind of philodendron, kahit anong variety, basta philodendron ay pwedeng diligan ng sabaw ng nyog. Sabaw ng isang nyog ay hahalo sa isang balde na tubig na 5 gallons na tubig. Ihalo yon at yun ang gawing pandilig. 2 beses sa isang buwan. Kailan yung 2 beses sa isang buwan? Okay, guys. Ang pagdidilig ng halaman ay ibabase mo sa kung gaano kabasa ang lupa. Halimbawa, i-touch mong ganyan, siguro sa 1 inch niyan, ganyan, na lalim, ay tuyo na, pwede mo siyang diligan. At yun ay diligan mo siya ng todo, pero dapat well drained siya. Meaning, ang iyong paso or pot ay kailangan may mga butas siya sa ilalim para sa ganon ma-drain siya talaga. At sa sunlight ay sa light naman, itong philodendron, karamihan naman ng philodendron plants, ang light na kailangan nito is yan, katulad ngayon, normal na light na ganyan, na yang pwede siya sa maliwanag na maliwanag. Gustong gusto niya yung maliwanag na maliwanag, pero ayaw niya ng sunlight na yung direct na naiinitan siya. Ayaw niya nung ganun. Ayaw niya na ma-sunburn. Yan. Alam nyo naman, katulad natin, ayaw natin na ma-sunburn. Ganyan din sila. So, huwag nating hayaan mabilad sa araw kasi po, naku, kawawa.
At baka pagsisihan nyo lang pag ibinilad nyo sa araw itong napakagandang si cherry red philodendron. Tapos ang pagka wala namang light, pwede siya, hindi naman siya mamatay. Kung nasa dim light, halimbawa nasa dim light siya, hindi naman siya yung mamatay, hindi. Kundi katulad nito, inilagay ko kasi sa loob ng bahay kasi naawa kami baka ma-sunburn, lagi kaming nagbibiyahe. Ngayon, ang nangyari noon, ganito lang yan, nakapantay lang dito. Yan, mababa dyan. Pero nung iniwan namin the whole day, katulad nung kahapon, the whole day na naman kayong 3 consecutive days na doon siya nakakulong sa studio. Abay, ngayon, nakita mo naman, tumayo at naghahanap kung saan yung sunlight or yung light. Kaya ingatan nyo guys, kasi kung hindi siya makakita ng sunlight, ang kanyang stem ay mag-elongate yan, hahaba at magiging malambot. Lalambot siya, syempre. Subukan mong humaba ng humaba yan, di ba? Yung weight nitong dahon ay pababa at maging ganun. Magiging mosyo-mosyo siya at ayaw natin ganun. Gusto natin ang tanim natin ay magmukhang healthy and beautiful. Okay, ibinabahagi ko lang po para po sa mga nag-aalaga ng red cherry philodendron. At napakaganda po ito. Hindi siya alagain na araw-araw mong diligan. At pwede mo siyang iwan ng 15 days. Kung 15 days hindi ka makauwi, okay lang. Nandyan lang siya at naghihintay sa'yo. Huwag mo naman sobra kasi twice a month dapat diligan. Siyempre, mauuhaw din siya, di ba? Kasi po, meron siyang katangian na nakita nyo itong magbabasa-basa, ganyan. Meron siyang katangian na yung from the humid ay kumukuha siya ng liquid at doon siya kumukuha ng kanyang tubig. Kaya, no problem. And then, yung pagpopropagate naman ay madali lang. Pwedeng katulad nito, pinutulan nila. Doon sa binilhan namin, pinutulan yan. May nag-grow kasi dito, may nag-grow na dyan, pinutol nila. Basta as long as meron siyang 2 o 3 roots na ganito, pwede mo siyang putulin at i-repat. Ilipat mo sa isang pot at doon na alagaan. Ganun yan. Pag nanganak, halimbawa ito, tumubo na naman ang ibang saha, akong tawagin sa Bisaya. Ayan. So, pagka nakita mong umugat na yan or mag-roots na yan na ganito, pwede na siyang putulin. Pero, wag. Aywan ko, naawa ako sa tanim, pero sa bagay, kailangan talagang ganun. Kasi, kung hindi mo naman tanggalin yung nasa ibabaw, ay hindi rin siya manganak. Ganon yun. Kaya, kailangan putulan yung nasa ibabaw para sa ganon ay mag-grow na naman ng iba na naman na anak niya dyan. At pagka pinutol mo, merong mag-grow na 2 or more than 2 babies dyan na naman. Ganon yan. At ganyan ang kulay ng red cherry guys. Ganyan. Ganyan. At ito ang tandaan mo. Itong nakikita mong red cherry na kulay niya, kaya natatawag na red cherry philodendron dahil kapag ka lumabas ang dahon niyang bago ay nagiging ganito, nagiging red. Pero pag tanda nito ay nagiging green. Halimbawa, ito. Pag tumanda na siya ay nagiging ganito na, nagiging green na siya. At hindi rin siya nawawala ng red dahil habang tumatanda ito, may baby na naman, mag-grow na naman na baby leaf dito. Okay? Ganon ang red cherry. So, red cherry philodendron is so beautiful, gorgeous, and it is so colorful